sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House, sarap na abot kamay, lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Paboritong ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay! Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay! Good morning, good morning, good morning, good morning! Wadyala sa programan PEM paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay, bayan muna bago sarili. Mauran niya kabusan na balang sinansakay, kaluptin niya daspeto technical engineer Nexon Dakal. Dani sa Macterian amigo RJ Jimenez at your service always. Dan siyempre sa partner ko. Dahil Oscar Ed na bali na Binmalay, Oscar President at Luyag na Pangasinan, partner Leon Elorde Castro Jr. Good morning, partner. Good morning, partner. Sa ating listeners na yan Luyag na Pangasinan, na Orlando Binmalay, pasan sa kapasan, mahabig balat. Stay safe na po dahil medyo parte na ralam niya pasan ng listeners tayo ay direksyon oran at yan Binmalay at Kalabyan at Diyos pindidala sa klase. Namin na all level sa tintiron Binmalay, talagang ng kumad. Karintirong Pangasinan na play-loob. Dami na nasuspindila sa klase ito. Partner RJ, katon. At si Kasi Labad, bantayan nyo, medyo ayaw tayo, makapal ni Sururam. At may lang sulat dila yung party na sa aray. Amin, yung Luyag dyan Pangasinan. Lalo dyan Binmalay, wala rin party laya. Siyempre, arekabay na ilog. At na lang Partner RJ. At unatagay sa ganom. Unatagay so dyan na lulay areas na. Wala yung flag racing may nagaganap dyan training center. Nani live tanong sa Bilay Mayor yung magsalita. Partner RJ. Okay, so sa gabaitan na tiputan tan nakabatan na saray tagabali na Binmalay walay loob na opisina di tan saray empleyado partner.
na essential yan, dapat pinalugtukan ng mayor sa serbisyo publiko. On. Ang tamo lalo niya dakil sa mga kailangan, na tulong daray unbaloy. Katong dapat, nakasambay raso, aray empleyado tayo, lalo sa aramay dapat maserbisyo at wadya namin piano na ito sutuan serbisyo at na ito tayo tuwan panaga alaga at saray unbaloy diyan bali na binmaloy partner Ajay. Noon, anta timot, bayan muna bago sarili, partner. Tanso talagang walan moto ng mayor, talaga ipapadiknad sa raya taga-balay na binmalay, partner Leon. Salamat ang kumot partner Ajay ay empleyado ng munisipyo. Oh. Wala po job order regular amin nila. On. At wadya namin talapod ang tatamot na sugan ng mayor tan apasalara at sa may maong yung kalan ng mayor at bayan muna bago sarili partner Ajay. So follow the leader kwanda, partner tani nalapod abong nalimog tamad di stasyon ay talagang dahil sa sabatan na luganan, partner Leon, talagang wala rin porsyon niya, zero visibility. Kanyan na tuwamekwan mo, manalwar tayo. Wala sa senior tayo, partner. Partner, aray senior naman, kay molekulida, talapon natin meeting dahil sa first Monday of the month, at wadyar naman. Oy. Ito, ipapanin ng dahil si Binmalay, makopira at palagserbisyo, at pahalang sakit ang sakay. Kami tatawagan tayo, serbisyo ng bayan muna bago sarili, sana all ang apoy masaol. Pero nawala ra may medyo natrasado, talusable man na partner. Tampano di man area da at dalap, partner. Partner, katuloy niya. So, dyan darap na punisya dyan darap na training center, tansaya dyan evacuation, may asabel ng problema ng mayor. Kaya na po medyo darap mo lang darapan niya siyempre paano wala rin aparatong kanal kung gagalaw lang ng puso sa aray kaya tayo yan na pong daraya so aparatong kanal katunan ng data medyo dino at tagilay-ilog agla makaso pa siguro ito partner Ajay. Talaga na kimutad napigilan no sa tagay di manad ilog talagang na makal na so pan subside na danon, partner. Na medyo ganun tan at shout out to the mga empleyado ng munisipyo, aray kapulisan, aray BP, akala din namin, diyan namin na may pa-cruising kami, talapot walay loob lante, daling ngayon mga pilob ng tampol. Lante, kanyan tinupot ko. Paano may ito na servisyo ng kapilob ng munisipyo. At dapat laputsatan, so sakto yung mandato, at sa empleyado tayo, at siyempre nalaga ng meron siguro, wala na rin siguro ang muni makalob lapot sa aray kabungan sa aray barangay dalap so konsiderasyon siguro sa aray empleyado tanang ng mayor sitwasyon ng ganani aglaping ang ganapwa sa suspended na trabaho mang balat aramay essential sa trabaho na tilag iraad munisipyo ang tamulatan si magtralingkod mo si mayor sigurado wala kami munisipyo partner Ajay. Tani lili kasangkot talagang alerto ka, partner. May mood sa iyang kabusan at talagang inspirado, partner. Partner, siyempre nanan tayo ramay makatulong tayo siyempre wala ray partid bilay dito niya arami partid barangay medyo kunara naman tanong ko na dapat wala tayo makapalitan ng serbisyo partner Ajay. Rain or shine, tuloy ang serbisyo. Wala may aminsan niya talaga na naobserbang kumot. May ang gaano mabalasubos siya oran. Nang to may sitwasyon ng mayor. Di man na baywalk no nanunutan mo. Waman tayo, di ba? Partner Ajay. Ang gaano hanggang nabasa. sa mo partner Ajay, malapot na pong hanggang di magkarsada, pulay paradang ko, kaya dala partner Ajay, kaputak la. Okay. Talagang lilikasan ko at para pa dyan, talagang ila ko mo niya naayat nabuwas ang hupamot layan to, partner. Partner, tani medyo diretso orang kalabyan, partner Ajay. Hindi bali, dito na dabin mali, antak, wala ray kahilira, iran na proyekto, laula da sa te pandrits na kailugan, asum pala, may dismantling na piskages sa partner. Na medyo nakakala namin ray ay iga po daw siguro to dredging. Kasari ilog tayo, kaya arayat
unta pula so saya kailungan tayo ang laro na taga Binmalay, partner Ajay. Oh, Natan, so alagaran mo't na sa DPWH no walay go signal then gulara kaprepara mo't larad sa tay programa Oplan kontra baha, partner. On, partner Ajay. Natunatan, medyo wala kamatin paano hanggang na ako na yung oras o sa Bilen Mayor. Sige. Talapod ang tamula, isang tayo ipa-live ng ipagatot sa aray, empleyado tayo, partner Ajay. Okay, talaran ng tatan na partner ta anta timot every morning kapi sasaon na mayor pangkanawnawan to mangi deliver na saratan iran na bilin ha partner bilin aga mapasnok bilin. Oo. On. Oh, nitala. Oo, siyempre, singa pamilya, walay bilin na ateng, aliwan na tamitan, bilin. On. Pero, dyan sa aray bilin na natin, Mayor, ang apasal mo lara susaray opisyalis sa'yo, aray amin na empleyado, na panangaro na trabaho da. Pato na lagunta namin natin na ano naman, agay karakal empleyado natin niya man papragrising tapos saya so may antadalaya sugan ng mayor ya bayan muna bago sarili sugan tunay na may unay serbisyo totoo, partner Ajay. Di bale, tani, isang kagawat may almusalan ditan partner, tanda jad dengal ko at nabibisan subimali tawalan nire unsabidtan, iran ang kabalog iran negosyo, partner. Na medyo sudakot do, talapot sa may paong panagdiran ng mayor, na amin aspeto, maliwawa, malinis, na binmalay, sa income na binmalay natin at arayaman natin so natatamasa to, gagawin ng mayor, pamparakap, pampasenso, pampaliwawa, at bali na binmalay, partner Ajay. Lala no nasumpal tayo gagondatan ya bypass road at may kabkabat ya antamlaman at nayarin na unlit nagditan na partner. Kasi sa karakapan tuya kasi at hands-on si Mayor dasaring gano proyekto ta na national government basta walad loob na binmalay. Talagang i-check tuta na partner kasi saya apektado mo lang lamang uminabang at sa taga Binmalay bundo pundo na national government at talagang natututukan to, partner. Na agpuan talabat partner no makasabit niya so regional director na DSWD tapos sa may sulat ng mayor. Kirin Gatchalian natan ng pan-report na dyan tala pa ito'y nitungtong ni Sir Chate uplift program sa tay para gagamitan ng 7 meses ito na inilanda so Binmalay tapos nanananda si Mayor tayo ilalaban doon sa napugan sa rin tutuot bahay na Binmalay. At sasalitan mo, partner, at may programa panangiter na 2,000 nanto dasara may apilin na sektor taluratan ang ibasian at sa may community-based monitoring system. Ta question na mayor no paano naka-accurate ira may listaan ta wala may panangneng to pamanaknak ay wala na bro wala listaan to so simulat sa secretary na DSWD insan walalay ubat walalay papulan datan nata na partner nga mampaliwawa. Tamo lamang sa kaya may anong may sulat tayo. Ina na Presidente Marcos, sa may panagpili sa aray mampepensyon na senior pipingin dahat araramay pusaron na 7 meses. In spite of the fact na sulat kami binalo sa tampol na nanaro yung Presidente sinulat yung Gatchalian ayat ayusin to tan sinulat tumulat so si Gatchalian tinawagan to sa regional report to kinin mayor sayan agaw. So naindan na kalinawantan so saya kamongan tutan partner no wala ramay nanuneng ng mayor ay questionable na paggendan na kalinawan tampol manggagawa na aksyon, partner. Ang katuloy ka mga mayor no. Hello. Medyo apultot. Magano
katuta ng gano national government mantan wala rayan tatun nitan na partner go ahead medyo apultot ka. Hello. Pero partner RJ, Oh, sige, go ahead. no, ay ako muna sa amin ng mayor at kunya so gagawin ng mayor, yung nanegosira ng tataya, alim gagawin na gawin na loy, na subira yung problema tayo, partner RJ. Noon takmot da basta saya concern na da binmaloy ilaban nun mayor si nga saratay. Payong. Nagagawan si mabila mo. Aramay nagagawan flooding mo ditan, di ba? Mismo na sa undersecretary na DPWH limat na opisina ng mayor. Tapi napalinuan iraramay sulat to question to di ba? Niliran saratay proyekto ditan da binmaloy. So Ang tamla ay so gagawin na mayor ya gantura man sa nang tuya medyo akapuyan at medyo katuloy pagagawa to para diyan eta si mabilay mayor natan at ang kanagulian no nasabi to niya so live sa so ay ibabangan ng mayor partner day. Sige. Talaran ng tatan. Tawala mo't ni 13 minutos. Sada saya na programa ta. Pero lante, saya karakapantutan partner. Tuloy ang serbisyo ng mga empleyado at ni Mayor ngayong Lunes dyan sa munisipyo ng Binmaloy partner. Partner day tantang mayaman si Papa tayo ya bayan muna bago sarili. Apasal mo la empleyado tayo at sa kamungan niya gagawin ng mayor at natanat na people dala may panangaro at balay yang ganyan uran at wadyara man si serbe aron mabalay at suspindi araso urong mambalay sa Binmaloy tuloy sa serbisyo ng mayor sa bayan ng Binmaloy. Yes. Kasi wala may ibabagadalan ti araya may panaon oras mas nakaukulanda ka partner. Siyempre panag-iter na desisyon wala ra may urgent indan na sa ayuda sa Rumiran Department lola sara may essential kamo nga ni man arara may talagang na concern da saraya na panaon o most needed yakwanda partner talagang na walay mangiwanwan walay manmando partner. Personal, Katuya natin gawa sa full servisyo na empleyado tayo. Hindi ka nang may empleyado ba dyan natin ay in spite of the fact kaya yes, mauran, oo. Wala rin siya sa may servisyo no tanda para sa umbali na po. Apasal dalaya so gagawin ng mayor ako pindaraya empleyado partner Ajay. Yes, pero ulitan talante no wala ra may ken wala mo't so ara may aga makasabi talaga nadala but wala mo't may konsiderasyon partner. Partner Ajay, siyempre, no, dyan rin ngayon, dinismiss na, di man na dinismiss na siyempre, importante so araraman so serbisyo publiko, lalo sa medyo unatagi so, magsari barangay, tapalan. Nangan to, siyempre, marami empleyado yung makalop, for konsiderasyon na siguro, partner Ajay. Kaya ingat-ingat lang sa ating mga kababayan lalo na sa mga nasa low-lying areas sa panahon na ito na talagang mapalasapas ni uran partner. Medyo nangan tayo so saya itasyon natin ay medyo manatagoy so danom, kilog, siyempre nung sabay so high tide ayan tamlaw, natagin mo lang so hilog tayo, partner Ajay. Sigurado naka-monitor ang ating MDRR mo dyan. Yan yung mga talagang kaukulan sa serbisyo sa kabiyangan na sa Arichu, tana especially sa kabiyangan na kapulisan tayo, partner, di ba? Sa kapulisan tinatan, medyo sa Binmaloy, anong namula, amin lawarin sular at wala kapulisan to. Dalapod mga serbisyo na sa hepe tayo. Si Police Lieutenant Colonel Dexter Saigo, gagunda namin. Yan natin sa Binmaloy at sakit sang karunan, dan sa kuy, pasa niya, amin niya dapat gawin na paano na ito tayo sudugan servisyo at siyari ito tayo panalagay. Yes, nakausap ko si Colonel, Lieutenant Colonel at syempre nasabi naman niya na talagang yung trabaho mo gagawin mo lalo na sabi na very supportive yung
local chief executive, sabi niya, dami na palang ibinigay dyan sa kapulisan. Yung two-way radio, lahat na, partner. Yung full support, sabi ni Alam mo, Colonel. ito palagi kong sinasabi rin sa aking mga senior citizen, kung akong ikot sa bawat barangay na lahat ito ay kanilang binibigay na libre galing sariling bulsa. Yes, Ang oo. paglilinis ng pispen, sariling pera ni Mayor, 20,000 a day. Wow. Ang pagbibigay ng itong yung sa mga school, yung ginawa nilang metal Detector, oo. bigay ni Mayor libre, radyo ng pulis libre, lahat ng mga meeting, pag may mga pagkain nila libre, ito lahat binibigay ating buting Mayor. Kaya kung magsasabihin nila na may mga namumulitika lang, sabi niya, sige lang, wag munang mamulitika. Kung gusto nyo, sumabay kayo sa akin, sa aking maninibihan, sa aking bayan. Yes, dahil syempre, pagka yan idadaan pa sa mga, di ba, yung may mga papeles pa yan, hindi, intayin mo pa. Ito, kailangan na kasing, matapos. Kaya sinasagot na lang ni Mayor, lalo na yung pagtatanggal ng mga pispin at piskages. Yung pagbili nga ng kawayan, ginawang lamo para gamitin ng mga nagdi-dismantle. Nakita ko siya pang nagpabili nun, di ba, partner? Oo, lahat ng gastusin ng munisipyo, pag-alis ng pispen, 20,000 a day, yung mga pagkain, pag may mga meeting, alam mo, Oo. gustong-gusto ang Binmalay. Tulad nung last week, Oo. nung unang week, nag-meeting lahat ng Oscar ng buong Pangasinan. Oho. Lumunod ang lahat ng mga tourism ng Pangasinan. Oo. Alam mo, lahat ng mga pagkain nila yung galing sa sariling bulsa ni Mayor. Pati yung training center na binabayaran niya dahil ito ang kailangan para sa bayan. Oo, kasi may isang grupo din na nagpunta dyan, yung parang muyungan na saray tatang diskwilaan, yung induction nila, okay, wala nang problema, sabi niya, partner. Sinagot na rin niya. Sinasagot ni Mayor. Oo, Kasi galing sa bulsa. ang sabi niya, i-share mo yung blessing mo. Kasi wala namang tao makakapagdala ng pera niya, walang tao makakapagdala ng bahay niya. Lahat yan, nakita mo, Mayor, walang bagong sakyan. Di kaya niyang bumili ng sakyan. Kita mo yan, lahat ng sakyan niya, mga luma. Kaya lang sabi niya, may serbisyo pa to. At hindi mo madadala yan. Huwag mo ng pressure, importante yung manirbihan sa bayan. Siguro baka may nagtatanong na siguro sa Bimali kilala na sila si Mayor, baka may nakikinig sa ibang lugar, sabihin saan naman niya kinukuha yan, alam naman natin sa kalaman ng ating mga ibang nakikinig, alam naman natin na successful na yan, businessman, di ba? Oo, siya lang yung naiwan na parang plastic bastard ng Pangasinan. Oo, kaya Lahat, kaya yung sinasabi mo, natin, sinishare niya yung kanyang blessings, di ba? Lalo na sa paninilbihan. Sinishare niya ngayon. Kung sisunod si Mayor, papasok ako at ipapa-live natin. Oo, kasi mayroon pa namang, sige partner, sige, bigyan kita ng pagkakataon. Basta itutok mo na lang partner, habang may oras pa, okay. Mag-umpisa na si Mayor dahil ngayon nangyayari po mga tagapakinig namin sa Binmalay at sa buong mundo dahil naka-live tayo sa Facebook at sa YouTube, partner, Mayor, ikat po muna at i-live na lang natin si Mayor. okay, ito na. Oo. Antayin-tantin, yan. At lumalapit na si paring Ilorde doon sa si partner, doon sa speaker. At ito, pakinggan natin yung kahit mapakinggan natin yung mga unang mensahe. Partner natin, nag-umpisa na siya. Okay, sige, itutok mo na. Parang mahina, partner, yung audio niya, mahina. Lapit ako, partner. Lapit ka doon sa speaker. Oo. Ayan. Ano, narinig mo na? Oo, pero medyo hindi gaanong malinaw. Parang nag-i-echo. Lapit ka pa, partner.
Parang nag-iiko pa rin, partner. Oo, kasi sa loob ng building Pero nandiyan ka na sa tapat ng speaker. Nandito na ako, partner. Sige, sige. Ilapit mo ng konti. Sana po, Ayan, ayan. ang aking papaayos ko ang bayan. Nagkaroon ng disiplina. As kahit sa oras na akong natulog, I'm just para kasat pa ang aking para masabihin sa regular officer. Kasi sabi ko, tawagin ko yung assistant, si Daniel. Pumunod ko sa kabarangay ko. Dahil kami work, maybe order para lang sabi na tayo sa pag sana mo kayo sana mo huwag mo bilangin ang dapat gawin nyo na kayo natin kadahilan ang pagpapunta nyo rito ay magsirti hindi lang kagaya Hello, partner. Parang naputol. So, yung sinasabi ni Mayor Partner, yung pagpunta nyo dito ay para magserbi. Ganun naman talaga eh. Lingkod ng bayan. Medyo naputol ka, partner. Naputol. O, sige. tayo nag-uso kayo magsilagay. Gawin niyo ang nararapat. Alam niyo, kung nakikita mo rin ay nagdadala mo yung sila dito sa ito, hindi mo sa atin, wala tayo dito. Bakit? Walang witness. Walang witness. Basta tatapusin ko yung trabaho, dahil na yan, ikaw lang, ayaw lang, ayaw lang, tinatapos ko. Ano mo lang, talaga papakating. Bukod na, hindi ko sa Talo ko, dahil naman sa pagmamahal sa kanya. Hello, partner. Hello, partner. Partner. Basta yung sinasabi niya dyan, medyo hindi malinaw. Yung pagsisilbi sa bayan, partner, yung kanyang sinasabi dyan. Basta parang narinig ko, basta gagawin ko yung trabaho ko, sabing ganun, partner, di ba? Oo, medyo sabi niya ano pa? Sabi niya partner, yung dapat panindihan sila, dapat sila kikita, Yes. dapat trabaho sila at hindi yung eleksyon lang saan papakita. Oo. Medyo may pinapatamaan dito ng mga politika. Oo. Lalo na ngayon, partner, higit silang kailangan at magpakita, di ba? Sa mga panahong ito. Sinasabi niya, Sabado-Linggo, kasama ko yan, Sabado-Linggo ako dahil lumilibot sa lahat ng mga barangay, sa mga meeting, mga senior citizen. Kaya alam niya ginagawa niya, alam ko ginagawa. Okay. Okay, yes. Okay, partner. Medyo kakalawit ng oras, partner. Okay, so, Basanton,
Papasalamat sa pinamin, talagang ni sa ISDM of Binmalay, programin ng Panradi, sa Libangan Nilapat, sa Receive Citizen. Stay safe, nanayin mo na kalot, ang pamauran, nanayin wala problema yung tawag kilabat ng munisipyo, dapat na tampon servisyo mo. Salamat, that's kay namin. Okay. Si partner Leon Elorde Castro Jr. live doon mismo sa training center kung saan nagsasalita si Mayor sa kanilang every Monday na flag raising ceremony. Yan, paninilbihan na agresibo at matapat. Yan lang naman, bayan muna bago sarili. Yan yung ginagawa ni Mayor dyan ho sa bayan ng Binmalay. Kaplay Malaom oras ay na programa tayo na PEM sa Binmalay. Bayan muna bago sarili. Yan aspeto technical si Engineer Nexon Dakal. Balot sa Mactor yan amigo RJ Jimenez at your service. Yan nga rin na partner Leon Elorde Castro Jr. Oskad na Binmalay, Oscar President at Luyag na Pangasinan. Talaran na nun sublaya programan SBM Saray Balitan Matwa na kapaborito JCB Joseph Kanilang Bakani. Yalawat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. PAM sa Binmalay. PAM sa Binmalay.